kitang-kita sa video ang pag-araro ng kotseng ito sa entrance ng restaurant. Ano na naman to, Joanna? Sa tingin mo ba ginusto ko to? Paulit-ulit ko kayo pinagkakatiwalaan. Pero paulit-ulitin niyo akong binibigo at sinasaktan. Can't believe this. Kasalanan niya yan at mananagot siya. Makakasira to sa reputasyon ng kumpanya. Besides, ano po magagawa ko? So, ganun na lang yun. Tapos magmumuha ng problema. Wala kang gagawin. Ayaw kong makalimutan yung mga panahon na kasama kita. Yung alaala natin. Francis, pwede ba pabayaan mo na ako? You're being so annoying. Why are you being so difficult, Joanna? Ano pa nangyayari sa'yo? You know what? I don't need you. Break na tayo. Joanna, itigil mo na nga yung kalokohan mo. Alis na ako, Mami. Saan ka naman pupunta? Can you just give me money? No, you are not leaving this house. Mommy, please, I need to get out of here. You can just give me money, please. Mom! Gusto mo umalis? Kailangan mo ng pera? Kunin mo yung envelope dun sa drawer sa opisina ko. Mama, Kunin mo. Gumawa ka ng kapalpakan. Yung mga tao kang muntik ng mabiktima. And you ruined my reputation. Tapos ito ang gagawin mo? Imbis na solusyonan ng problema? Tatakbuhan mo? Tatakasan mo? Kasi alam ko naman, Lola, napapahirapan niyo ako eh. Kaya pwede ba? Kalimutan niyo na naapo niyo ako at sana hindi na kayo naging lola ko. Joanna, ano ba? Huwag niyo siyang pigilan. Ito yung gusto mo, no? Ito yung kailangan mo. Yan, sige. Gawin mo yung gusto mong gawin. I did everything to save you. Pero ikaw mismo, ayaw mong sagapin ang sarili mo. Kung inaakala mo, nasagabal ako sa buhay mo, kung inaakala mo, sinasakal kita, I'm setting you free. Go. Umalis ka. Talagang aalis ako. At babalik lang ako kapag patay ka na at makukuha ko ng mana ko. Joanna! Lola. Attorney, I want you to modify this ayon dun sa pinag-usapan natin. Are you sure, madam? Yeah, I've decided on it. Masaktan na ang masasaktan. Kailangan kong salba ang kumpanya ko. Kumpanyang pinagsumikapan ko. Bago ko pa tuluyang makalimutan ang lahat.
Joanna, ano ba to? Napakakalat. Oh my Ginawa mo. God! Monique, be careful naman! My dress! Wow! Tarayan ba naman ako sa sarili kong bahay? Excuse me, kaya lang kita pinayagan dito tumira kasi alam kong wala ka ng pera pang hotel. Pero ginagawa mo namang basurahan tong apartment ko Mukha naman talagang basurahan tong apartment mo eh. Ang dumi-dumi, ang sikip-sikip. Ang Wow. baho-baho. Kapal. Dapat na... Ikaw na nga itong pinatira, nandadaot ka pa. Eh pati nga yung car ni Viv, sinira mo, di ba? Bayaran siya ng lawyer namin. Alam mo, no wonder pinapalayas ka sa inyo. Kasi wala ka talagang kwenta. Alam mo, lumayas ka na lang din dito. Suti. Just go! Get out of here! Oh my gosh! Bilis! Kalat! What? My God. Chocolate. Deserve mo yan kasi sabi ng piano teacher mo, galing-galing mo daw. Uwi na tayo eh, natin na tayo ni Lola. Oh my God! Everywhere I go talaga, susundan ako ng malas. Saan ka ba nag-i-stay ngayon? Ano pa kailan mo? As if you care. Sa sama ng ugali mo, bakit ako maging concern, di ba? Pero si Lola, nag-aalala siya sa'yo. Hindi mo ba siya naisip? Di ka ba nag-aalala sa kanya? Oh, come on. Ina, pwede mo akong dramahan? Gusto mo na lang siya iniwan eh. Selfish mo talaga. At ikaw, ano ka? Self-righteous. Akala mo kung sino ka, isampid ka lang naman. At least hindi ko iniwan si Lola kahit hindi ko siya kadugo. Eh, ikaw? Bagay. Ang wala namang pinagbago sa ugali mo eh. Kaya okay lang naman ka nang umuwi para hindi sumama yung loob ni Lola ulit. Halika na. Oh, Ina! Look! Come! Kaka-text lang sa akin ni Mommy. Pinapatawag daw ako ni Lola. Ina, I guess, kahit anong pabibida-bida mo kay Lola, ako pa rin talaga yung hinahanap niya. Kasi it makes sense, kasi ako naman talaga yung tunay na apo, hindi ba? And upon my return sa bahay at sa restaurant, I will get rid of you. Hello. How are you? I have a very important announcement to make. Kaya ako kayo pinatawag dito. Hello, everyone. Hello, Lola. The prodigal granddaughter is back. Of course. Mom said you want me here, so I'm here. Mama, alam ko naman na hindi mo matitiis si Joanna. Kaya mo siya pinabalik dito because you realize na dapat sa apo mo talaga mapunta yung karapat-dapat lang na ibigay. Mom naman. No. I don't think so. Joanna doesn't deserve any of my hard-earned money. She doesn't deserve my legacy. But there's one person who has shown me what I've been hoping to see in Joanna and in Yuan. Time and again, she's proven her worth. At habang tumatagal,
pinapatunayan niya sa akin lalo na siyang karapat-dapat na sumunod sa yapak ko. Edwin, tawagin mo na sila. Memoria, akala ko po tayo-tayo lang mo ang mag-usap-usap dito sa meeting na to. What is this really all about? No? Maupo kayo. Mama, ang akala ko ba si Attorney Charlie lang at ang pamilya natin ang kausap mo dito? Who is she? This is Attorney Larissa Morales. Siya ang naatasan ko para baguhin ang aking last will and testament. As you all know, si Joanna at si Yuan ang mga tagapagmana ko. But that was before. I already told you, I was trying to save you, pero wala kang pagpapahalaga. You wasted the final chance I was giving you. The final chance I was giving you to prove yourselves to me. There will be more damage to the company kung kayong dalawa ang hahawak nito. Mama, so what are you trying to imply? I want to rescue the company from possible doom. So I want to give it to its rightful owner. My shining inheritance belongs to you, Ina. Ano na kayo nangyayari sa bahay ng mga De La Costa? Normal lang naman siguro na ipatawag sila Joanna ng lola nila. Lalo na may kasalanan naman sila. Pero Amy, iba ngayon eh. Pati si Charlie, pinatawag. What? Yeah. Kaya may kutob ako na may kinalaman sa legalities or something yung pinag-uusapan nila. Could this be about the inheritance again, Mommy? Remember, when Joanna told us na sinabihan siya ni Lola Aurea na si Ina yung magiging tagapagmana ng kumpanya? Well, hindi na malayong mangyari yun. Lalo na may kapalpakan na naman ginawa si Yuan at si Joanna. At pag nagkataon, walang mamanahin si Yuan. Kaya walang mapupuntahan yung kabubuntot mo sa kanya. At tayo, mauuwi sa wala ang lahat ng plano natin. At si Ina, I can't imagine na lahat ng pinangarap at inambisyon natin sa mga De La Costa ay mapupunta lang sa lecheng babaeng yon. Tinapunan natin siya sa basurahan and yet, nakakuha pa rin siya ng ginto. Hindi ako papayag na mangyari yun. No way! Lola, di ko po kayo maintindihan. Binibigay niyo kay Ina yung De La Costa Food Corp. Is this some kind of a joke, Lola? Because I've heard this before. Tinatakot niyo lang kami dalawa ni Yuan because you can't do this to us. Mama, huwag naman kayo magbiro ng ganyan. Did you think na pinapunta ko kayo lahat dito ngayon para makipagbiruan sa inyo? I want to make it clear that this is not a prank. And the consequences are real. Lola, if this is all about the restaurant at sa ginawa ni Joanna, baka pwede naman natin pag-usapan. I mean, we're still your apos. You've had so many chances to set things right. Pero hindi kayo nagbabago. Minsan nag-iisip ako,
Baka may pag-asang magbago kayo pero wala. Habang tumatagal, lalo kayong lumalala. Mga apo ko kayo. Pero hindi ko maramdaman ang pagmamahal at pagmamalasakit nyo sa lahat ng mga pinaghirapan ko. So bakit ko iiwan ang lahat sa inyo? After careful evaluation, I've come to a decision that I believe is going to yield positive results, not just for myself, but for all of us, for all those involved. I sought the help of Attorney Morales. Everything is on paper. As per Mrs. De La Costa's request, she has modified her last will and testament. Ipapaliwanag ko ang ilang nakasaad dito para malinaw sa inyo. Nakasaad dito na idodonate ni Madam Aurea De La Costa ang 70% of her shares sa De La Costa Food Corporation kay Ina Villarason. Pag pinirmahan nito ni Ina, sa kanya na ang shares ni Madam Aurea and may karapatan siyang pamunuan ng kumpanya. This is not happening. Don't you dare sign that document, Ina. Wala kang karapatang kunin ng para sa aming dalawa ni Juan. You filthy gold digger! Wala akong alam. Sinungaling! How could you have manipulated our grandmother like this? Stop it, Joanna. Go ahead, Lola. Defend her! Alam ko na naman na nabilog nito babaeng to yung ulo ninyo eh. Pero ano bang ginawa niya para pumayag ka na ibigay niyo sa kanya lahat ng shares sa kumpanya? Pagmamahal, respeto, pagpapahalaga sa lahat ng mga pinaghirapan ko. Binusog ako ni Ina noon. Sana dapat galing sa inyo, mga apo ko, mga kadugo ko, mga kapamilya. Nagpapasalamat ako sa Diyos na dumating sa buhay ko si Ina. At kung tawag mo doon, pagbibilog ng ulo ko, wala akong pakialam. Mama, hindi niyo pwedeng gawin to sa mga apo niyo. Ano nalang mararamdaman ng Rodante kung makita niya kung paano niyo itrato ang mga anak namin? Ano na, maawa naman kayo sa kanila. Tinanggalin na sila ng para sa kanila. Kung buhay si Rodante, hindi niya kukonsintihin ang kawalagyaan ng mga anak niya. Ganun na lang yun, Lola. Hayaan mo na lang kami maghirap. Hindi mo maglang naisip ang mga futures namin. Sana inisip niyo yan kung binigyan ko kayo ng maraming pagkakataon. This is not happening. Hindi ako papayag na mapunta yung kumpanya sa hindi naman parte ng pamilya, Lola. Tito Charlie, hindi po ba bilang mga apo ni Lola, wala naman talagang bisa yung mga sinabi niya. Dahil para sa aming dalawa ni Yun yung kumpanya. Legally, technically, yes. Yeah, tama ka. Tama ka sa sinabi mo. And I assume that Ma'am Aurea is aware of this legalities. Tama po ba, Ma'am? Of course. Kaya pinaayos ko na lahat yan kay Attorney Morales. And I also made sure na naayos na yung lahat para walang mahabol sa akin. Si Joanna at si Juan. As per Mrs. De La Costa's request, she has modified her last will and testament. Kasali na dito na disinherited na sina Joanna at Yuan as her legal heirs. What? Nagpapatunay dito na hindi na sina Joanna at Yuan ang beneficiaries ng will and testament ni Madam Aurea dahil sa misconduct at sa pagkakaroon nila ng dishonorable and disgraceful activities. Wala na silang makukuha sa kung anumang ari-arian ni Madam Aurea. No, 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 Lola, no! No! Hindi ko na kayo tagapagmana. You're both disinherited.
You're no longer my legal heirs, and this takes effect immediately. Ngayon niyo sabihin sa akin na may karapatan kayo. Mama, paano niyo nagawa ito sa mga apo niyo? Binawian niyo sila ng magandang buhay. Ano na lang mangyayari sa kanila? Hindi ba kayo maawa sa mga apo niyo? Ito ba ang gusto niyo mangyari? Yung maghirap sila? Maawa naman kayo, Mama. Sobra-sobra na ang pangunawa ko sa kanila. They've thoroughly messed up. They've wasted all their chances. We're done here. Nasabi ko na ang mga dapat kong sabihin. Ina, it's time for us to talk. Lola, hindi ko po kayang tanggapin. You were nothing but a conniving leech preying on the goodwill of others for your own selfish gains. Ikaw ang dapat na mawala. Ikaw ang dapat na umalis. Joanna! Stop! Joanna, stop! Umalis! Joanna! Tama na po! Joanna! It's fine. I'll take care of it. Help Ina! I will. Go. Amoria, wait. Amoria. Ano? What? We really need to have a serious discussion regarding this. Ma'am Joanna, tama na po. Galingan mo! Diyan! Sa trash! Kung saan nababagay, Ina! Wala kang ibang ginawa, kundi kulin ang pamilya ko! You're like a termite, slowly destroying your family! Kaya pwede ba, Ina, umalis ka na! Get your filthy face away from here! At huwag ka nang babalik! Wala akong alam talaga sa nangyari. Nagulat lang ako. Come on, Ina! Hindi ako mapafall sa drama mo! If Lola fell into your trap, ibahin mo ko! I'm not falling for your feeble and unconvincing act! So Joanna? pwede ba umalis ka na! Enough! Enough na, Joanna! Ano, Yuan? Pati ba naman ikaw kakampihan mo itong babaeng to, ha? Do you know what just happened? She took what should have been ours! Kaya dapat umalis na siya, Yuan. If I have to escort her straight back to hell, I will without any hesitation! Huwag na siyang makalapit kay Lola! Magsama kayo ng peke mo, Eris. Kung ayaw mo na talaga makipagbalikan kay Joanna, kita pipilitin. Pero sana naman, make friends with her. Disinherited na si Joanna and Yuan. Ano? Ilalagay ko si Ina sa lugar niya. And I'll make sure na hindi niya mabubuksan ang pinto papasok ng De La Costa Food Corporation. Ano pa nga bang i-expect ko from someone as irresponsible and immature like you? Wow! Bakit? Lifeblood mo bang makukuha mong pera sa lola ko, ha?